mga kabayan, mga kadama dyan, good morning, good afternoon, good evening at dito po sa Middle East ay gabi na, 8.22 ng gabi Meron na pong update si uh, attorney guys, attorney Libayan uh, patungkol sa kaso sa kanya ni attorney Garrett Ang title po ng video na to is 2 days ago tong video na to guys uh, update sa libel case ni Attorney Garrett Tungol kay Attorney Libayan. Ayan, sa mga hindi pa nakakilala nga, ulit-ulitin natin si Attorney Libayan, isa po siyang at uh, trial, trial lawyer at isa sa mga kritiko ni ni Senador Rafi Tulfo at kaya nga nagkasanga-sanga, nagka-multiple cyber libel sila kasi nga um, nagbibigay sila ng mga komentary, mga reaction, mga video reaction videos patungkol sa mga uh, nilalabas na uh, mga video ng Wanted uh, sa Wanted uh, Rafitulfo in action or Wanted sa Radyo Yan Dati tapos uh, meron pa yan dati guys si Attorney Libyen is DDS Daily Dose of uh, Rafitulfo ayan ganyan yung mga title video niya yung mga nilalabas na mga video ni ni nang wanted sa radyo nagbibigay siya ng reaction doon kung ano yung kung ano yung legal na opinion niya bilang isang abogado. Ayan kaya pakinggan natin si Attorney Libayan guys kung ano ba yung mga rason ni Attorney Garrett bakit nga ba siya uh, nasampahan ng kaso. Paalala guys, may, um nasampahan po ito ng kaso si Attorney Libayan ng um kampo ni Senador Raphael Lima Lima yung kaso na kinakaharap ni Attorney Libayan. Ang uh, grabe no, grabe. Ah, uh, dalawang copyright infringement, dalawang cyber libel, isa kay Attorney uh, Garrett at isa kay Senator Raphael Tulfo at isang uh, disbarment case laban kay Attorney Libayan. Wow. Napaka talaga naman. Wala na akong masabi kaya pakinggan na natin si Attorney Libayan, guys kung ano yung mga rason nila. Ang unang-unang nirereklamo reklamo dito ni Attorney Tungol yung uh, video ko noong April 22. Oh, sorry, April 15, 2022. Okay? Yun yung kanyang Annex A. Eh. Ito, mga kabats natin, linabas niya lang yung mga videos dyan, linabas niya yung ano. Uh, <coughs> yung mga subs ko dati. Yan. Pero pag titignan nyo talaga, as, as of the day of writing, 413 subscribers, sabi niya. Yan. So makikita nyo kung kailan nyo talaga sinulat ito. Ito, syempre, this is, this is still ano, Rafi Tulfo in action. In defense of Rafi Tulfo in action. Yan, temporary anchor siya. Tapos, uh, ito yung video. Yun nga guys, no, temporary, uh, ang tawag ko doon, proxy, ayun uh, pala yung tawag doon, temporary ang siya doon, ni Sen. Ravi Tulfo, nung kapanahonan nun guys, nung uh, kasagsagan ng kampanya, kasi nga ba diba, kapag isa kang, uh, kapag isa, tatakbo ka sa, kung uh, kumbaga, senador, o kung anumang uh, tatakbuhan mo sa Pilipinas is, Parang mayroon ata silang sinasabi na bawal kang makita sa TV. Pwede siguro sa YT wala pa naman silang ano pero sa TV bawal ka kasi yung programa ng programa ni nung Wanted sa Radyo nilalabas din yan sa, sa sa mainstream media guys at sa uh, YT at saka sa FB sa FB page ni Senador fitulfo kaya nung kapanahunan na yon merong time na wala si Senador Tulfo meron uh, si Senador uh, Rafi Tulfo yun yung time na uupo si Attorney Garrett or minsan naman yung mga kasamahan nilang uh, legislator doon sa yung mga staff nila nung mga staff ni Congresswoman Jocelyn or kung tsaka si, yung si Attorney Sam pero wala na ata si Attorney Sam ngayon sa sa wanted sa radyo basta mga may mga attorney siyang uh, ah uh, kapalitan kung wala siya doon sa uh, kaniyang programa. No. Reaction ko daw sa sinabi ni Attorney Garrett ng Rapid Tool for in action. Kasi nga nagkaroon siya ng ano dito, no, nagkaroon siya ng uh, ng comment dito tungkol sa mga tao. Okay, ngayon yung mga tao na kinokomenta niya, syempre, nag-comment din ako doon sa mga actuations niya na ginagawa niya. Alam niyo, itong si, si, ano, si Attorney Tungol, na-feature naman na natin niya noon, nung nagmura siya ng malutong, di ba? Dahil sa uminit yung kanyang ulo. Pero dito, mga kabatas natin... And guys, kung hindi niyo naalala, yung na-high blood siya noon, yung parang nagmura siya, yung nagmura siya, na-high blood siya noon, kasi nga, yung... Yung nagre-reklamo is yung OFW natin na nagtatrabaho sa Hong Kong tapos yung asawa niya is dating seaman ata yun. Basta mga Ilonggo yun eh. tapos yung tatay parang siguro na high blood or nag nainit na mainit yung ulo kasi nga hindi sila sila hindi, parang nag-away din silang mag-asawa. Yung ginawa nung tatay is uh, ginapos ginapos niya dun sa sa kainitan ng araw yung yung mga anak, yung anak kaya binidyuhan niya, pinadala niya dun sa sa kababayan natin dun na nagtatrabaho sa Hong Kong at dun nga na nga pinatulfo niya kasi nga syempre alam naman natin nung unang panahon siguro pwede yan, nagapusin ka ng ano, ngayon kasi meron ng um, child child abuse, mga ma, pwede ka ng ma-DSWD, pwede ka ng makulong sa mga ganyan pero, nung una guys, nung unang panahon, wala pang mga ganyan-ganyan, -gany, wala pang tulpo-tulpo is, ah, kahit na sabihin mong, um, kahit, in, bawal naman talaga yun. Pero, nung unang panahon, grabe, di ba ko, pag, pag sinaktan ka nga ng, ano, nung, kumbaga, hindi ka lang makauwi sa tamang oras, kung, um, makaano ka lang, grabe na yung, nakahanda na sa'yo yung stick ng tambo, yung walis tambo sa akin talaga ang sakit naku maswerte lang talaga yung mga bata ngayon kasi may mga DSW may mga child abuse na mga ano pero noong unang panahon grabe din yung inabot namin sa mga ganyang bagay kaya sa sobrang higpit na ngayon para na ring nag yung, yung mga mga ibang uh, mga kabataan no? <coughs> Nag-impute daw ako ng crime or defect sa kanya. Ito yung sinasabi nila. Nung sinabi ko ito, believe na believe talaga sila sa exposure. Pero pag titignan nyo, sila yung nakalagay dyan, no? eh, let's just, ano, let's just uh, parang uh, be truthful to the words that I said. Pahiya mo na lang, siraan mo na lang, tawagan mo na lang kung ano-anong pangalan. Naiisip nyo ba kung ilang taong nasisira ang buhay dahil sa Rafi Tool for Inaction? So dito mga kabatas natin, no, sinabi here, uh, clearly, Mo refers to me as the subject of his video. Further, his words, siraan mo na lang, tawagan mo na lang at kung ano-anong pang, kung ano -anong pangalan. Naiisip nyo ba kung ilang taong nasisira ang buhay dahil sa si Rafi Tulfo in action? Defamatory daw yon na ginawa ko laban sa kanya against another... Wait lang po, attorney, ha? Hindi lang naman ikaw yan, attorney, yung nag-iisip na ganyan example lang natin sa mga kabit-kabit serye nila, di ba? Hindi pa nga hindi pa nga uh, kumbaga hindi pa hindi pa nga nakakasagot or hindi sila sinasagot nung um, kumbaga yung respondent sabihin na natin respondent or yung uh, inirereklamo mayroon na sila kaagad na mga sinasabing salita na ay totoo pa, totoo siguro to bakit hindi niya po bakit kung hindi totoo hindi ni hindi niya ma yung sarili niya ganun kaagad yung uh, mga sinasabi nila sabihin nila dapat kung kung talagang um, uh, hindi totoo yung mga akusasyon sa inyo sa inyo dapat sagutin niyo yung telepono at uh, magbigay kayo ng uh, opinion or magbigay kayo, mag at uh, dipinsahan nyo yung sarili nyo para naman para naman uh, malaman ng nitisen kung ano yung uh, inyong opinion ganon yung mga sinasabi nila guys pero hindi ba pwede na hindi naman yan proper venue katulad ng sa mag-asawa yung uh, kabita ng mag-asawa hindi na hindi pwede na ganyan na ipa na i-broadcast mo sa buong mundo na yung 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 asawa nito, yung yung asawa niyan is nangabit. Pwede bang kung talagang talagang gusto niyo tumulong? Talagang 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 talaga. Yung talagang gusto niyo tumulong, nasa puso niyo yung pagtulong sa kapwa nating Pilipino. Pwede ba ito lang naman yung ano yung opinion ko din. Pwede ba na kapag away mag-asawa, away mga kamag-anak, huwag nyo nang i-broadcast. Pwede ba yun? Huwag nyo ipalabas na si, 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 si kabayan or si, uh, si ate is nangaliwa, na, nakipag tsuktsakan o sa, sa TikTok o kung ano pa man. At binabasa nyo pa yung mga, mga private message. Binabasa nyo pa yung private message. I-broadcast nyo pa sa ano, ganito yung ganito yung ano, bakit mayroong ganito ate? Mahal kita. Oo, ganito ganyan, 'di ba? Hindi naman talaga maganda 'yon. Pamilya 'yon eh. Imbis na yung mag-asawa na 'yon, may posi may posibilidad pa na magkabalikan kasi nga pinagkaisa na sila eh. Kung baga mag-asawa na sila. Meron man silang hindi pagkakaunawaan, baka dadating yung panahon na magkapatawaran sila. Pero dahil nga, na i-broadcast na, napahiya na sila, na, nakilala na sila sa buong mundo, lalong napalayo yung mag-asawa, lalong hindi sila magkakaintindihan. Ganun yun, ganun, ganun, ganun sana yung iisipin nyo kung talagang gusto nyo tumulong sa kapwa natin Pilipino. Pwede naman siguro na wag nyo nalang pakita yung mukha, tanungin nyo man, pero wag nyo ilabas yung pangalan para hindi na mapahiya yung mga kamag-anak nung involved na tao. Yun lang naman. Kasi marami talaga, aminin nyo na kasi na mas marami naman talagang napapahiya dyan kapag lalong-lalo na yung content nyo is aaway mag-asawa. Person, dahil sinabi ko daw na ano na na naninira siya ng tao so crime daw yun well sige pagbigyan crime daw yun then mm. uh well anong crime pag sinabi kong naninira ka ng tao <clears throat> Siyempre, pag libel may elements kapag oral defamation may elements. Eh, pagbigyan natin. Crime daw yun. Sige, sige. Eh, well, wala naman tayo. We're not here to discuss. We're not here to discuss the ano. Kaya nga binibigyan ko ng ang, ang, ginagawa ko dito. Parang I'm finding reason doon sa pagsulat nila ng mga ganito. Di ba? So, yun. Crime daw. Yun. Anong crime? Hindi naman sinabi. Sabi niya. Ah, ito, ito sinabi pala sa 14. I performed an act of slander or libel. Or so, pili ka na lang. Sa 14 pala sinabi, hindi sa 13. Pili ka na lang. Nag-slander. Nag sinabi ko daw na itong si attorney tungol nung ano, yung sinabi ko yan, yung pahiya mo na lang, siraan mo na lang, tawagan ko lang, sinabi ko daw na nag a daw siya ng ano, nagko-commit daw siya ng slander or libel. So, pili ka na lang. <coughs> pili ka. Choose, choose. Slander or libel. Ano ba yung gusto mong krimen? <laughs> Sige, magbigyan. Ah, sabi niya, aside from the acts of defamation, respondent Levine alleges that I have a direct part in ruining the personal lives of people through the program. Sige, pagbigyan. Ayan uh, yung unang video mga kabatas natin. Ano yung susunod na video? December 1, 2022. Siraan mo na lang, gano'n. So ayun na nga guys, no? isa yun sa mga rason ni ano ni attorney Garrett kung bakit niya um, sinampahan ng kaso si uh, attorney uh, I mean isa sa mga rason ni attorney Garrett kaya sinampahan niya ng cyber libel si attorney Libayan dahil dun sa mga uh, komento ni attorney Libayan yung siraan mo na lang tawagan mo na lang sirain uh, siraan mo na lang at uh, yun nga yung imbis na may may chances pa sana na yung pamilya na magbati is lalong hindi na magkakabati kasi nga syempre na na sobrang na broadcast na napahiya na yung both na hindi lang hindi both party napahiya yung uh, napahiya yung nirereklamo kanu na sabihin natin kaya ah uh, nagkomento doon si um si Attorney Libayan sana kung kung ayaw niyang magkomentuhan ni Attorney Libayan sana private nila yung video no kasi nakapublic yung video guys eh. kung sana kung ayaw niyong uh, magbigyan ng reaction yung mga video niyo eh private niyo para walang magkomento sa inyo eh baka siraan mo no yung garo grabe to po. Ewan ko lang, we're not here to discuss the merits tulad nga ng sinabi ko sa inyo. I'm just showing you the nature of the accusations against me. Okay? I'm just sh showing you kung ano yung basihan kung bakit nag-file ng kaso ito. Kasi nga, di ba, they made it public. Alam nyo naman itong si Vince World at yung kanilang mga buga ay bugado. Oo, abogado rin. Tsaka mga vloggers ni Rafi Tulfo, sabi ng sabi na ah, kaya kayo nakakasuhan eh kaya kayo nakakasuhan eh dahil sa ginagawa nyo o ano ba yung dahilan kung bakit ano bakit ako kinasuhan yon sinabi ko daw na ano nagkukomit commit daw siya ng slander or libel okay pagbigyan pagbigyan so ang meaning ng slander guys no inanap ko talaga yung slander guys slander meaning the action or crime of making a false spoken statement that da damaging to a person's reputation. Yun nga, paninirang puri. ah uh, Kung baga, paninirang puri. Plunder Tagalog. Para naman maintindihan talaga natin. Meaning, di ba? O paninirang puri. Same lang ng libel. Di ba? Attorney. Libel is paninirang puri din. Libelos. Pwede. Oh, ito. Itong susunod naman. Another instance. Oh, kasi, ito na sinabi ko sa inyo. No, itong mga bloggers uh, vloggers ni Tulfo, kaya kayo nakakasuhan, No? Ito yung dahilan. No? Naglalabas kayo ng ano. Naglalabas kayo ng... ng ng issue dun sa mga tao na yung ginagawa namin hindi tama. O ipakita natin kung ano yung nereklamo nila doon sa prosecutor's office. Di ba? O, ito. <coughs> Nag-comment na naman ako sa video, December 1, 2020, 2022 naman. Ano yung sinabi ko? Ah, isipin mo yon, tatanungin ka ng mga legal remedies, sisiraan mo lang yung judiciary kung saan kabilang ang Supreme Court kung saan ikaw ay isang abogado. Wala kang masabi, siraan mo yung mayor, oh my goodness, ang tatalino nila. Prinis ko pa nga sila dito, pero nagalit. Sabi ko, ang tatalino nila. <laughs> pero nagalit, ano daw yung ano? Ano daw yung... Uh, ma, uh, parang nireklamo nire niya dito, bakit siya nasaktan dito, no? Bakit siya umiyak dito? Sinabi niya, no, yung opinion niya daw ay, ano honest assessment in the course of rendering legal advice involving the reality of litigating against the government hindi niya naman kasi linabas dito kung ano yung sinabi niya ang sinabi niya dito yung parang sobrang bagal sobrang bagal ng yung proseso. proseso ng due process yan tapos yun wait lang attorney yan yun guys nung parang may nag uh, may nagreklamo din ata sa kanila patungkol dun sa kaso Iban ko pero napag-usapan nila kaya nga daw ganun kabagal kasi nga kung may kapit ka doon sa uh, nakaupong uh, mayor, governor o kung ano pang nakaupo doon sa city na yon is um kumbaga bumabagal bumabagal yung proseso kasi nga yung korte daw sa Pilipinas is um uh, founded on o founded ng mga um, city government uh, or mga LGUs nagbibigay sila ng mga allowances mga ganun ganon yung yung kwentuhan nila doong dalawa ni um senator Rafi Tulfo at ni, ano attorney Garrett damage daw yung kanya pagkatao dahil doon kasi nga kung ikaw ay isang abogado, combined with, combined with the context, he post the video after my statement. Further, the statement made against me was clearly defamatory by imputing a vice crime or defect in stating sisiraan mo yung judiciary. <laughs> This opinion was made by respondent Libayan despite my opinion being an honest assessment in the courts of rendering legal advice involving the reality of litigating against the government. Kasi parang sinasabi niya dito, kapag gobyerno daw yung kalaban mo, sobrang bagal. Tapos itong issue na ito, mga kabatas natin, ito rin yung sinabi nila na huwag kang magpa-file ng kaso doon sa korte kapag fa filean mo yung government kasi nga yung Justice Hall ay located sa City Hall. Mm. Tapos nabibigyan ng allowance yung mga judges. Ito yon mga kabatas natin. no? Ko yun. So, yan. Diyan siya umiyak. Ngayon, ayan, discussion niya. Tapos, venue of criminal action. Sabi niya. Final niya sa Quezon City. Pero, hindi siya nakatira sa Quezon City. Kasi nga, sabi niya dito, doon niya daw sa office. Sa office niya daw na, ano, sa office niya daw na basa. Ay, napanood. Yun. So ito, diniscuss niya. O yan na lang muna mga kabatas natin. Tignan natin kung anong gagawin ng mga tao doon. Okay? O, ilabas niyo yung depensa ko. <laughs> so ayan na nga guys, no? Ayan, is, yan yung mga dalawang rason. Dalawa lang naman pinakita ni attorney. Yun nga yung discussion doon sa yung um, anong time na nakaupo siya doon, isa siyang nagko-anchor siya doon kay um sa Wanted sa Radio or sa rapid Tulfo in Action ng no mga time nagbigay siya ng ng opinion bilang isa ring abu, abogado. Ayan at uh, ikina ano yun, ikina kumbaga hindi gino, hindi hindi nagustuhan ni Attorney Garrett yung kanyang opinion bilang isang abogado kaya Ayan, nagano siya, nagsampa siya ng uh, kasong cyber libel. Kaya ayan guys, abangan na lang natin kung ano yung magiging uh, kahihinatnan nung kanyang sinampang kaso patungkol kay uh, Attorney Libayan. Ayan, kaya abang-abang tayo guys. Maraming salamat and God bless sa lahat. Good luck Attorney Libayan. Power.